and I'm gonna tell you a story, like a small metaphor about the kind of parents that they are. So there was this one time nga nang laag sa akong parents at dumi sa lungsod. Halfway through, yung naog mi ka nagpalit mi og bread. Nagmotor man mi ato gud. Kaya pagkahuman, tanaw ko dito sa dark nga street nga walay lights. Ay nara ko urge nga la ganahan ko mag-walk ron dito. Ganahan ako mag-play of music, kanya mag-run, kanya mag-feeling na sa music video, ganahan na gani. So, yun ko sa akong parents na, wala na nilagi question kaayo kay kana kiba man sila nga yung practical ko weird. Pero wako nag-expect nga ila ko sundon o suga sa motor. Like, gasayo ra ko and garan and go walk. O niya, sila ila ra ko gi-flashlightan sa ka-dark sa night sa gamit ang motor. Naras lang sa likod ng follow na ko. Niya, muralag somehow metaphor siya sa akong parents. Kung tingog. Muralag o metaphor siya in a way nga akong parents ilara kong ilad buhat ng things nga weird or impractical or ambitious. Supportan na ko nila no matter what I do. But they'll always be the people na nasa akong likod. Na if kapuyon ko, pwede ako musakay nila and ilang ilight ako ang world ko dark na. And also, it's a little cheesy gid to. Pero tinood yun na, yun na akong parents. Ayan, bisan, cool kayo din sa amo. Grabe kayo ka-down akong happiness level 3 niya. Grabe ko ka-unstable. Muna gyapon ko. So I'm here and I hope I don't go crazy.